What's up? It's me, Charm. Welcome back to my YouTube channel. For today's video, gagawa po tayo ng homemade cream cheese. Yes po, homemade cream cheese. Ako rin hindi ako makapaniwala sa sarili ko na gagawin ko yon kasi first time ko. Kasi tinatamad akong pumunta sa grocery sa SM. Pipila pa ako, ang daming tao. Kasi naman gawin ko yun, mamaya ma-income pa ako, diba? So, ano pang hinihintay natin? Let's get started! Bye! So, hayaan lang natin siya mga 1 minute na tumulo. And after nyan, kailangan po nating pigain po. So, yan. Napansin ko na talagang tumulo na siya. Kailangan ko pa siyang pigain pa. Mas pinili kong gamitin yung malaking kutsara namin para malinis siya. Kasi pagka gamitin mo yung kamay mo, medyo madumi pa kasi yun. And ayun na nga, after natin pigain, i-transfer na po natin siya sa bowl. That's the time na lalagyan na natin siya ng asin. Yan. Para magkalasa po siya. So, haluin lang po. And, lalagyan na natin siya sa blender. So, nalimutan kong i-video na nilagyan ko po siya ng unting tubig. Ayan. Kung mapapansin nyo po, malabnaw na siya. Then, maximum po dapat yung sa pag-blend dito kasi kailangan maging pino po yan eh. So, ayan. Ito na po. Ito na po yung ating homemade cream cheese. Mas makakamura ka pala pagka ikaw yung mismo yung gumawa.
akong gumawa ng homemade cream cheese. Ang gagawin ko na lang, i-wrap ko siya ng 1 to 3 hours. And after nun, gagawa na po ako ng Oreo cheesecake.